So, andito tayo ngayon sa TUKADON. Meron silang Halloween party night. Ito ng view. Wow. Look. So na-video na namin sa inyo dito yung sa TUKADON area, Mountain View Road, Sunset 360. So lilipat naman kami sa bandang Sandugo area. Hindi naman tayo papalipat ng drone. Kailangan trick or treat nyo ngayong gabi? Ngayong gabi ba? Bukas? Wow, ganda! Ngayong gabi? Hanggang anong oras? 10 o'clock? Kaya pala may nagyayaya sa Facebook mga biker. Trick or treat! Photo milkshake sa yung Gotokwahan 2. Oh, Gotokwahan 2. Pero meron kayong Gotokwahan dun. 1, dun po sa taas. Ayun, Gotokwahan 2. Ba! Hindi na pala kailangan makyat dun. Tapos may milkshake pa. Ang pangalan mo, sir? Carl Barotan po. Ah, Carl Barotan. Dito makikita niyo siya dito sa along the road Ito yung shop nila May page kayo, Gotokwahan? Ano po? Carlitos page po and photo milkshake. Carlitos page and photo milkshake. Okay, sige. Bisitahin niyo sa So meron din kayo mga siomay Siomay fried noodles po. Oh, ganda ng view rito Magda-drone kami, papakita namin drone papakita namin dito. Nagulat lang kami, ba't ang daming Ano na yan, golden hour na yan. mga oras mga 1 hour mga 5:30. Ganun po. Basta bago mag-6, maganda. Ang ganda Ito talaga kukunin namin, nagulat lang kami, ang dami na tindahan. Dinadayo na rin po dito. Marami na rin po. Pero parang kailan ba ako nagpunta rito? Wala pang 3 buwan Ano pa lang to sir, mga damo-damo pa lang ng araw to sir. Ayos talagang ang turismo Grabe na Halloween night po ngayon Marami tayong trick or treat ngayon. Hello. Wala pa, nag-gaano pa lang. Pero ito yung Gotokwahan 2. Gotokwahan 2 sila. Andun yung Gotokwahan 1 Okay.
ba to? Parang wala tayo sa bundok ah. Daming tao. Secret seat. Lalim. By the way, this is the surface of the Mars. Nasa Mars po tayo mga kapatid. May aso sa Mars. Okay naman, wala namang malalaking rats. Okay naman. Yan, tapos na. Yun lang yung segment na yun. Oh, may basketball court po. Brad, nakakapasok ba kotse rito? Kotse? Huh? Nakakatagos? Ah, oh, sige, thank you. Good afternoon, sir.
Sunset na. Pakita namin sa inyo yung sunset. Happy Halloween, trick or treat. Good afternoon. Ayan o, ayan yung view. Wow. Hindi maputek. Kaya lang parang parang nasa buwan. Pero walang rats, walang hukay. Para siyang pinitpit pero ganun no. Pero hindi malalalim. So ito yung halo-halo natin dito sa Gotokwahan. Magkano kaya ito, Teng? Makita mo ba? 60? Ah, 60 pesos lang. Ganito, may straw po. Yun. So ito, matapos namin kumain ng halo-halo dito sa Gotokwahan 2. May part 2 na yun. So ayan ang view. Ayan ang view rito. Nakikita nyo ba yun? Ganda, no? Bali ano to, sa Barangay Silangan, San Mateo, Rizal, yung tinatawag nilang AFP Pestaño Farm Trail. Ayun yun, no? AFP Pestaño Farm Trail. Pataas dun. Ito na yung goto ng Gotokwahan. Masarap siya, malapot. Clearly, ang nabili ko yung beef goto with the beef brisket, 70 pesos. So nakikita nyo naman may itlog, may beef, tumalagkit. Tapos yung tender, talagang malambot yung karne, no? Talagang expert sila sa sa paggawa ng goto, itong Gotokwahan. Merong spring onion. Tapos yung amoy niya, amoy beef talaga. Talagang fresh yung beef. Kaya pala nagkaroon na sila ng second branch, no? Tapos pag tinikman mo, ang sarap. Napakasarap. Pati yung halo-halo nila masarap. Tinake out ko rin yung sa akin, no? So yun, approve to. Okay to, puntahan. Parang gusto kong pumunta doon para lang kumain nito talaga. Kaya naman pala. Hindi sila yung meron kasi dati nung bago pa lang ako umakyat ng Sierra Madre, meron doon mga tindahan na mga ilan-ilan lang na talagang ang mahal-mahal tapos hindi masarap, no? Ang tigas-tigas ng karne. Para bang sinasabi lang nasa bundok ka, huwag ka na maselan. Parang ganun ang impression, no? Pero nung siguro 10 years back, no? Nung konti pa lang yung mga tindahan sa Sierra Madre. Ganun ang impression. Parang sinabi niya hindi ka na pwedeng, huwag ka na maging choosy, no? Kasi nasa bundok ka wala namang ibang choice Pero ngayong 2021, hindi na ganun. Talagang mura na rin. Kagaya nito, 70. Tapos ang sarap-sarap. Kasi sinasabi ko sa inyo, 220 pesos, tapsilog, na ang tigas-tigas, no? O kaya pansit kanto na ang alat-alat. Tapos pepresyon ka ng 100 pesos. So that was before. Ngayon iba na. Okay to, panalo to.